Mm. Nag-crave ako bigla ng street foods, kaya naman pumunta ako dito sa Centennial Arena o kaya naman dito sa University Belt na kung saan ay napakadaming mga nagtitinda ng street foods. At eto nga, nakita ko ang nagtitinda ng hotcake at ng butcheron. Alam nyo ba na noong bata pa ako ay ang hotcake na ito ay nagkakahalaga lang ng 2 pesos kada piraso, kaya naman medyo mahal na ngayon, 5 pesos ng isang piraso nito. Kaya naman hindi pa rin pala nagbago ang mga ingredients nito, may asukal and of course may margarine pa. Kaya naman tikiman time nga guys. So after how many years na hindi ako nakatikim ng eto hotcake, ayan, so noon I think 2 pesos pa lang to eh. Ayan, ayan 2 pesos pa lang isang piraso na yon. So ngayon 5 pesos na, siguro medyo tumas na yung presyo ng harina ganon or yung pancake mix nila. So now tikman natin ha. Same taste, ang sarap pa rin yung margarine, tapos yung fluffiness ng hotcake or yung pancake nito, ayun, ganun pa rin, hindi nagbago after how many years. Ayan. Oh, diba? Messy nga siya pero masarap. Ayan. Dami kong binili. 20 pesos po. So meaning 4. Ayan. At hindi lang yan yung binili ko ha. Pwede kang kumain nito kahit saan. Kasi lang street foods. Ang sarap. Hindi ka mauumay. Siyempre, di ako nakontento sa hotcake lang, kaya naman bumili ako ng bituka ng manok o kaya yung tinatawag nilang butcheron o kaya naman sa Ilocano ay karakaran. So, kakain tayo ng ating butcheron, yan, or karakara in Ilocano. Ayan. Ito na. Ang init dito guys, kaya tignan nyo naman yung pawis ko. Crispy ito eh. Pwede mong lagyan ng suka. Pero hindi ko rin lagyan. Ayoko kasi. Sarap. Pagkatapos niyan ay nauhaw ako bigla, kaya naman bumili ako ng buko juice. Syempre, natural na natural. Kaya nga, eto na, tig 10 pesos lang yung binili ko. Yun lang kasi yung kaya ng bulsa ko at ng tiyan ko. Kaya naman, let's drink! Ayan nga, at nabusog ako. Hanggang sa muli guys!